Magandang umaga mga bata! Ayan, so bago tayo magsimula ng ating talakayan ngayong araw, tumayo muna ang lahat para sa ating panalangin. Yung mga nasa likod, tumayo muna kayo. Ayan, so pikit ang mga mata at iyuko ang mga ulo at damhin ang presensya ng Panginoon. Panginoong Jesus, na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa patuloy na paggabay at pag-iingat sa amin. Salamat po sa mga nang araw na pinagkalubi niyo sa amin. At sa aming gagawin pag-aaral, nawa po ay gabihan niyo po kami at bigyan ng katalinuhan na nagtagaling sa amin. Lamang po at ang ating magsabi na, Amen! Ayan, maaari na kayong maupo. Muli, magandang umaga mga bata! Inuulit ko, magandang umaga mga bata! Ay, mahina. Para namang hindi pa kayo nakakakain. Inuulit ko, magandang umaga mga bata. Ayan, okay na. So ngayon ay dumako tayo sa pag-check ng attendance. So kapag tinawag ko ang inyong pangalan, ang sasabihin ay, Yes, ma'am, present. Kailangan may energy. Okay? Ano nga ulit ang sasabihin? Tama. Yes, ma'am. Present. Ayan. So, Reza Kisel, Helen Baro, Dan, Ray, Angeline Tipay, Gian. Wow! Very good! Perfect attendance! Palakpakan ninyo yung mga sarili. Ayan. Ngayon naman, para sa ating pagbabalik-aral, ating balikan ang ating tinalakay noong nakaraang klase. Ano nga ulit ang ating tinalakay noon? Yes, Dad. Tama! Ang pagmamahal sa pamilya. At ano naman ang inyong natutunan? Yes, yung mga nasa likod, gusto ko makitang sumagot. Reza, ano ang iyong natutunan? Magaling! So dahil nauunawaan na ninyo ang ating tinalakay noong nakaraang klase, handa na ba kayo ngayon para sa ating panibagong aralin? Inuulit ko, handa na ba kayo para sa ating panibagong aralin? Ayan, alam kong handang-handa na kayo. Ngunit bago iyan, ay dumako muna tayo sa ating pampasiglang gawain na ginagawa natin tuwing tayo'y nagsisimula ng klase. Handa na ba kayo? Ayan, tumayo muna ang lahat. So ang ating pampasiglang gawain ay madali lamang. Kapag sinabi ko na jump, o pag sinabi ko na talon, ang gagawin nyo ay papalakpak. Kapag sinabi ko na papalakpak, ang gagawin nyo ay tatalon. Kapag sinabi ko naman na right, pupunta kayo sa left. At pag sinabi ko naman na left, ay pupunta kayo sa right. Naunawaan ba? Inuulit ko. Kapag sinabi ko na jump, ang gagawin nyo ay papalakpak. Pag sinabi ko ng papalakpak, ang gagawin nyo ay tatalon. Kapag sinabi ko na left, pupunta kayo sa right. At pag sinabi ko na right, ay pupunta kayo sa left. Ayan. Handa na ba ang lahat? Ayan. So magsimula na tayo. Jump! Clap! Jump! Okay. Sa right. Sa left. Jump! Jump! Clap! Right, left, jump, clap. Ayan, na-energize na ba mo? Okay, very good. So, maaasahan na ba ni teacher na wala nang aantukin sa klase? Mahusay. So, maaari na kayong maupo. So, pwede kayong mainom ng tubig kung kayo ay napagod sa ating pampasiglang gawain. So, ngayon naman ay handa na ba kayo sa ating panibagong aralin ngayong araw? Inuulit ko, handa na ba kayo sa ating pampasiglang gawa? Pampasigla. Handa na ba kayo sa ating panibagong aralin ngayong araw? Mahusay. Ngayon naman ay may papakita si teacher sa inyo ng mga larawan. At ang gagawin ninyo ay huhulaan kung ano nga ba ang nasa larawan o kung ito ba ay nagpapakita ng paggalang. Nauunawaan ba?
Ayan. So, para sa ating unang larawan, ano ang inyong nakikita? Yes, Helen. Ano ang iyong nakikita? Mahusay. Taong nag o batang nagmamano. Lahat ba tayo na nandito ay nagmamano? Mahusay. So, lahat ay nagmamano. Ang pagmamano ay nagpapakita ng paggalang. So, kanino ba dapat tayo magmano? Okay, mahusay. Sa mga nakatatanda, sa mga lola, tito o tita. Mga bata, mahalaga ba ang pagmamano? Opo, mahalaga ang pagmamano dahil ito ay nagpapakita ng ano? Yes, Reza. Tama, nagpapakita ng paggalang. So mga bata, sa ano pa bang paraan natin maipapakita ang ating paggalang sa mga kapwa-tao o sa mga nakatatanda? Mahusay sa paggamit ng po at opo. Ano pa? Kung gusto niyong sumagot, itaas lamang ang kanang kamay. Yes, Dan. Magaling sa pagbati ng magandang umaga o magandang tanghali. Napakaraming paraan mga bata upang maipakita natin ang ating paggalang sa mga nakatatanda, sa ating mga magulang, sa mga guro o kahit pa sa ating mga kaibigan o kaklase. So ngayon naman para sa ating ikalawang larawan. Para sa ikalawang larawan, ano ang pinapakita nito? Yes, Dan. Ano ang pinapakita nito? Mahusay, batang nagdarasal. So, lahat ba dito ay nagdarasal? Lahat ba nagdarasal? Okay. So, yung iba daw, hindi daw sila nagdarasal at yung iba naman ay nagdarasal. So mga bata, kailangan na araw-araw ay tayo ay nagdarasal kahit man lamang ay magpasalamat sa natatamasa mo ngayon o magpasalamat dahil nagkaroon ka ulit ng panibagong buhay. Nagising ka ulit sa umaga o nagising ka ulit sa tanghali o nagising ka ulit sa gabi. Kailangan mong magpasalamat kahit man lamang yung meron kang nakakain, yung mama at papa mo ay may trabaho. So, napakaraming paraan upang tayo ay magpasalamat sa puong may kapal. So, ang pagdarasal mga bata ay naipapakita rin ito ang mga na may takot tayo sa Diyos. Sapagkat, kung may takot tayo sa Diyos, puro kabutihan at kabusilakan ang nangingibabaw sa ating puso. So, ngayon, tumungo naman tayo sa ikatlong larawan. So, ayan. Para sa ating ikatlong larawan, ano ang inyong nakikita? Ray, ano ang iyong nakikita? Magaling! Pagtanaw ng utang na loob. So lahat ba nang nandito ay marunong bang tumanaw ng utang na loob? Magaling. So, kailangan na marunong tayo tumanaw ng utang na loob. Kapag tayo ay tinulungan, kailangan na marunong tayong tumanaw sa ginawang pagtulong sa atin. So, ang pagtanaw ng utang na loob ay nagpapakita rin ng pagpapahalaga at pagpapasalamat sa mga pagpapala o tulong na natatanggap natin gaya na nasa larawang ito. Ayan. Mga bata, nauunawaan na ba? Ayan, mabuti naman at nauunawaan na ninyo. Ngayon naman, para sa ating pagtataya, may bibigay si teacher na test paper. At ang gagawin ninyo ay sasagutan ang ang pagtataya. So, babasahin ko ang panuto, makinig. Lagyan ng check kung tama at ekes kung mali ang sinasabi ng sitwasyon. Inuulit ko, lagyan ng check kung tama at ekes
kung mali ang sinasabi ng sitwasyon. So, binibigyan ko lamang kayo ng 15 minuto upang sagutin ang inyong pagtataya. So, ipasa mga bata. Ipasa. Yan, ipasa sa mga nasa likod. Kapag tapos na mga bata, itaas lamang inyong kanang kamay upang makapagbigay ng senyas kay teacher. Tapos na ba ang lahat? Ayan, ipasa na kay teacher at si teacher na ang mag-check. And then bukas, sasabihin ko kung sino ang nakakuha ng pinakamataas na score upang mabigyan ni teacher na reward. Ayan. Ngayon, para sa ating takdang aralin, isulat ang nandito, gumuhit o gumupit ng tatlong larawan na nagpapakita ng paggalang. Inuulit ko, gumuhit o gumupit ng tatlong larawan na nagpapakita ng paggalang. Yan. Paalam mga bata,